Let me put just some vegetables first, babe, so your rice is not dry. So, okay. I'll put in there. Thank you. Welcome. Let's put some sauce and rice. So, rice not dry. Yeah, thank you. Welcome. Hello guys! Welcome back. So, again, as usual, dinner time na namin. And it's already 6:35 p.m. So, I think we back home at 5, eh? Yeah, I think so. Yeah, so mga 5 na kami nakauwi. Masama yung pakiramdam ko, nahihilo ko. Pero, tinry pa rin namin gumala-gala kasi sayang naman. It's King's Days today dito sa kanila. Holiday. Birthday ng king nila. So, yung mga tao labas. Nasa galaan kung saan-saan. So, kami, kasi sarado pa yung Kukunof, right? Yung Kukunof is still closed. Doon kasi talaga yung may pinakamalaking garden ng mga tulips. And then sabi niya, pwede niya naman akong igala sa... May mga tulips din. Pero like, along the road lang. So, yan yung ginawa namin. And then, since masama nga yung pakiramdam ko, hindi na ako masyado makapagluto talaga. Ganito na lang yung food namin. Kumain kami ng spare ribs. Still warm. So, we bought a spare ribs. And then, niluto lang siya sa oven ng 25 minutes, right, babe? 25 minutes. And then, rice lang. Nagluto ako ng rice and then yung, vegetable. Madali ang vegetable lang niluto ko. Yan. Tadan! Na may meat lang din. So, yan. Yan yung foodams namin today. So, kain tayo, guys. Okay. Kain tayo, guys. Ewan ko ba, lagi talaga akong nahihilo this week. Lagi ako sobrang nahihilo na hindi ko maintindihan. So, kaso sayang naman. Mahaba yung bakasyon niya ngayon. So, 4 days. Saturday hanggang ngayon, Tuesday. So, bukas back to work na siya. Kaya, sayang naman yung time na pwede kaming gumala. So, nag-ikot-ikot pa rin kami, pero hindi na masyadong malayo. Like, only like few minutes away, right? Dito lang din malapit sa Kampen, yung mga places na pinuntahan namin. Yung hindi masyado kailangan mag-drive, tapos, lagi kaming bumababa. Para nakakaano ako ng fresh air. So, yun. Nakakatuwa kasi ang daming tao na nagpupunta sa mga garden kung saan may mga tulips. Tapos yung sa iba, in the other areas that we went, you can also buy some tulips flowers na ikaw talaga yung magpipitas ng flowers. And then yung isang bucket is cost of 10 euro, right? So sabi ko, hindi naman, kailangan talaga, kung dalawa kami papasok, kailangan may bucket kami tag-isa-isa. So 20 euro. Sabi ko, hindi naman natin kailangan ng ganun kadaming flowers, sabi ko. So, ginawa namin, hindi na lang kami nagpitas-pitas doon. Pero, meron din doon naka-ready na pwede mo lang bilhin. So, ang pinili ko is yung mga tulips na hindi pa siya talaga yung bumubuka. Kasi mabilis lang siyang mag-bloom eh. So, ang pinili ko, sabi ko sa kanya, yung mura lang yung bibili natin, pero yung maganda yung quality. So, pinili namin is, ayun, sa likod niya. See? The tulips. Yan. Tapos nakita nyo yung iba. Yung iba, na siya, nagbo-bloom na siya. Pero pagdating namin, hindi pa yan lahat naka-bloom. Ayan, oh. See? Yan. Bumubukag-kag na siya. So, at least ito, iba-ibang colors yung, yung nakuha namin. Kasi dun kasi yung sa pipitas ka, isang kulay lang. Only color red, babe, right? Mm-hmm. That one that they can cut it themselves. Yeah. Ito yung pinili ko. Tapos, 5 euro lang. Dalawang balot na. Kasi yung experience lang naman yun, guys, yung parang habulin mo dun eh. Tapos masyadong crowded. Sabi ko, hindi ko namang
Sabi niya nga, okay lang ba sa'yo? Okay. Kasi sabi ko, okay lang, wag na tayong mag-ano. Okay lang naman sa kanya, sabi niya, para ma-experience ko din yung, ako din yung magka-cut. Sabi ko, wag na, kasi parang sayang. 10 euro. O 20 euro kami. Wag na. Mas masaya pa ako dito. Ulam namin spare ribs. Binili na lang namin pag ano namin. Binili namin ito nung Saturday. Nung grocery kami. Nakita ko. Para alam niyo may iba naman. Hindi naman, guys, ako as in araw-araw na lang talaga yung pinakain namin. Yung mga niluto ko lang. Hindi naman. Minsan bumibili din kami ng mga ganito na ready na. Tapos i-oven mo na lang. Or iinitin mo na lang. Mga ganun. Sarap. Sarap. What is? Okay. Yeah, masarap, babe. This is good. Barbecue flavor siya. Tapos, marinated na siya. Tapos, in-oven na lang ng 25 minutes, right? Because it's the season of tulips, right? Yeah. That's why all of the gardens, marami kaming nadaanan may mga parang mga private lang. So, picture-picture lang kami. Basta, bawal pumitas, ganun. Kung matigas ulo mo, di pumitas kapag walang nanonood. Pero, you'll never know. Someone's watching, tas mahuli pa kayo, nakakahiya. Yung gulay lang niluto ko kasi mabilis lang. Ginasagasa ko lang siya sa ano. Lagyan ko lang ng konting ano, heat. Tapos na siya. Mas niyang matapos. Sabi niya, mas masarap daw yung spare ribs na in-order namin. Kasi yun kasi, fresh talaga yun eh. So, in-order namin na spare ribs. Parang niluluto talaga nila that pag-order mo. Tapos i-deliver nila. Ito kasi parang marinated na siya sa supermarket. Masarap din siya. Masarap din siya talaga. Kaso lang dahil na natikman niyo yung... May iba siya natikman. Na-compare niya. Masarap. Tsaka yun talaga, nahuhulog talaga siya sa bones. Eto, sobrang lambot din ito. Pero hindi siya yung tipong nalalaglag mula sa buto niya. Nakadikit pa siya. Hindi pa tayo gulay. Mas yung pakiramdam ni Jowa kasi sumasakit yung likod niya. Kagabi pa yan. Pero sobrang napigate ko talaga dyan. Minsan masama yung pakiramdam niya. Pag may chance talaga yan, ipapasyal pa ako niyan. Ipapasyal niya ako kung saan. Kasi ako naman, di naman ako tipong ano eh. Gusto ko talaga, gala kami. Siyempre, pag weekends, siyempre, mas gusto ko nga na minsan magpapahinga na lang siya. Kasi Monday to Friday nag-workshop. Pero tinatry niya talaga yung best niya na kahit pa paano, mga kalabas-labas talaga kami. Ayan o. Mga meat niya na. Malambot naman pero kakagatin mo talaga para matanggal siya sa buto niya. Hindi katulad ng in-order namin na nahuhulog lang siya sa buto niya. I wanna sing to you with a lovely song. How? Yun yung bulaklak na pumunta kami sa intra-town. Binilan din ako ng nanay niya ng vase. Tapos may 3 roses din. Binigay niya sa amin. And I was telling them that that flower in that vase was It's a time. Yeah. yeah, from intra-town. And was given to us by your mom. And then we also bought, other plants. Now the house is full of plants. Yeah. Not really full. Not really full. I don't want to be full of plants naman. Okay na. Ah,
intense. Why? More, 11. Yeah, pero maliliit lang. Small. I'm living in the forest. Help! Where's the tree? No, there's not even a tree. We have one tree there. Not so big. And the rest are small ones. Yeah. So just For small. dwarfs. Yeah. For me. A dwarf. Smurf. Who? Smurfs. Who? You. No. You got here meat. Where's the pimple? Meat. Yeah. Meat. Yeah, meat, no pimple. I have pimples. And my face and my neck. Always on my butt. Yung mga pimple niya. Wala nang sinabi yung pimple na sa mga pimples ko. Basag. Ja. Ik ook. Basag. So yun guys, yun yung ganap namin ngayong araw. Because it's King's Day. So happy King's Day sa lahat ng mga nandito. Sa Netherlands. Happy King's Day everyone here in the Netherlands. So may mga people, there are people that are really celebrating, right? Like outside, like they're wearing orange shirt, orange hat, right? Naka-orange din siya, pero hindi talaga yung orange na orange. Yung mostly na, like yung nakita nyo earlier, yun yung mga orange talaga, yung mga people is nasa daan sila, basta they're going out and wearing something orange and just celebrating because normally King's Day, laging may mga like a feast, party, events. Yeah. There's really a lot of events like happening every King's Day. Yeah. But since the COVID started, so it's been 2 years na hindi na rin sila nagkakaroon ng mga events sa labas, mga ganun kasi nga due to COVID, so and the restriction. Although tomorrow is the start already of the shops being open. Mga terraces, like, so pwede nang yung may mga sa labas ng restaurant, outside the restaurant, may mga tables and chairs na pwede na doon. So, open na yung mga dining nila from 12 afternoon until 6 p.m. So, pwede na like yung gusto nyong yung mga lunchtime yan. A normal curfew. Yan. The curfew will be The curfew is also will be lifted tomorrow na rin. There's the shops, not all, but most probably gonna be open. And then there's no more appointment anymore. So, hindi na kailangang magpa-appointment pag pupunta ka sa isang shop. Because hanggang ngayon, like kung pupunta ka sa isang shop, for example, may bibilin ka, kailangan magpa-appointment muna. So, punta mo doon pag may appointment ka. If you're on the list, if you have set an appointment, then you can enter the shop. But starting tomorrow, no appointment needed. So you can just go straight to the shop, whatever. Ang ganda ng weather ngayon, super ganda ng weather. Kaya yung mga daming tao talaga sa labas. It's just so happen na may COVID. Kung hindi lang, siguro nakikita ko na rin. I'm already witnessed how the King's Day is being celebrated, if not with the COVID, right? Maybe hindi na muna this year. So, hopefully next year, everything's gonna be, open, everything's like back to normal, na para makita ko din, hopefully, kung makabalik ako dito. So, hopefully next year, ganun. So, yeah, that's it for today, guys. And thank you so much for watching, saka sa pagsama sa amin sa buong araw namin sa labas, sa paggagala ko as usual. Thank you so much for watching our videos. And please, don't forget to like, and subscribe to our YouTube channel. And don't forget to hit the notification bell. Yeah. And then you will get updated about my back page. So bye-bye. that you will be notified new videos. So thank you so much guys for watching. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Good night. Good night. Sleep well.